to M Vlogger Channel. Hi guys, mayong gabi. So among i-try karon ang mga filter sa Messenger, okay? Among gitry ni nga filter, okay kay siya. Pag may mga celebration, okay, pag may mga celebration, okay kayo siya. Tingnan mo siya rich. Ikaw na, ako rin. Sabunin sa kong naumbi. Ako daw. Where's my phone? I know you. Don't me. Hala, kanindot sa view. Wala ka pa balay. Lahat na po ng background. Ganina kaya na siya ibalay. Nice. Nice na siya nga background. Sige, so kani nga filter kay malahi-lahi imuhang buhok pag magnganga ka. So ako ra pud yang. Ay, open mo na. Hello. Bakit wala? Wow, kanina sa lampaso. Ano doon na? Ha? Cute-cute mo na yung pambata. Bata! Ato! Oy! Be. So, maalang sa among pa-filter karon nga gabi. Una, bye-bye!